Hi guys, welcome to my channel. Guys, mag-unboxing ako ng rice cooker tsaka blender. Second sahod ng apps. Second sahod ng apps. Sana guys. Ilang ano to? Ayan. 10 cups. 10 cups guys. Ayan. Pwede na ako magluto dyan. Ito yung sandok, saka ito yung cup. Mamaya ako naluto. Gamitin yun guys. Si CM ng prutas. Pag nandito yung mga apo ko guys, pwede ko sila i-blend ng prutas. Ayan. Ayun. Ipit. Ayun pala. Ipit pala yun guys.
maraming salamat sa nagpa-school sa akin sa AXI, si pamangkin ko guys, si Mr. Jeffrey Castellio. Ayan, may napundar ako sa AXI guys. Kasi kang sahod ko to guys. Kasi ang first sahod ko guys, nag-ayuda ako ng mga prutas sa mga kapatid ko. Ayan, sigang sahod. May remembrance na ako. Please like, comment, subscribe, and click the bell. Bye guys. God